Radyo Pangasinan, E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit, tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, Nedsike namin na pinablemiran na dumarangal. Wadjala sa programa na PEM, paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Aspeto technical, kay batini si Engineer Jael Kayabyab. Ay sumakter yan amigo RJ Jimenez at your service always. Dan siyempre sa partner ko. Kaya Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. At sa listeners sa estasyon tayo, programa tan PM Binmalay, masantos sa maabig kabasan ng kinamin, lalo maulan ni kabasan partner RJ. So, kumusta ta na da Binmalay, da saraya na kaplusan, partner?
okay labat partner Matt, medyo wala rin paso na talaga na wala rin dalan niya, wala rin dalan barangay raya, danumala, lapod sa rin ilog at asay plara, na sa mga kapabalita, alam masyado na dakilag bin mali so adalap, sa rin adalap na rin, tular-sular rin po, siyempre yan, diretso lang uran partner RJ. Oo, natan at lapod deklarasyon na Malacanang kapoy loob at trabaho, eskwela, partner. So, kumusta tan? Okay mo naman partner, natan, lulog kami di Mayor, ang ganong tanaman dumot, malulubanda na aron may empleyado, may esensyal ya, kailangan sutulong tan, si Camila, siyempre wala Mayor di man yung mamonitor tan na wala regaon ng opisina partner RJ. Oo. Talagang na tatimot ya no nyara na panahon mas nakukulan na serbisyo. Gatauntan na partner yon kanyan siguro no untan niya kulinan mayor at aligan mat da saray arumiran lingkod bayan lalajad da saray barabarangay partner araya may panahon niya mas nakukulan nira di ba? Nangyari na sa aring barangay Pilar siguro medyo wala na tanadalan siyempre ang tamla ni Apuspol seleksyon ingan plano ni Puspol Labat ang pamituloy na karon siyempre pananandigilas na rin barangay Pilar sa mga balat ang ganon tanong sa na dapat gagawin dalara barangay officials sumanserbi at balat saray imbubuto na totoo dapat natanong po ira ipanang daman sa serbisyo na takailan rin totoo partner RJ. So, balag ya katulong may clearing na saray pispin nanto at binmalay, partner? Partner RJ, babagyang pakatulong, tantam, marakapya, talapod alin sa ilog, at maplos o agos sa ilog, mambalat, lapunan tamula, nambubulo si Redam tayo, amunibagat, at syempre, at least, alam masyado dyan ba na binmalay, ingan, may pasan yan, lula yung ere sabat, partner RJ, tasara may interconnected dagupan na siksingir dagupan partner RJ. Ni balit ken no dita ni rad dalan dita na munisipyo dita na sara so highway tayo at talaga nang gapoy nanangning mo na danom partner siguro diyan sa may barangay talaga na abububan. Di balit itong datumusuuran at maplusmat yara tanat unupas di ba man subside. Partner RJ kato na medyo at least saray nandiyan mo tatsayan pa nun partner RJ labay kumulan yan sa saray anong maya siyo session tayo agatuloy lamot may paiter tayo na birthday gifts na senior lapod siyempre abasare gym tayo tan wala rin arumya dalap sa dalanda pandraji kato na inyaraw sukaruman niya ipusfol lamot tan alagaranday another announcement no medyo marakaplay panahon pandraji. Oo, siyempre kukonsider mo mo abig laman na saray senior tayo siyempre raya at matak ng kalat kwandalante makapoy lay resistensya partner kanya na duga-dugatan niya impos punit ining mo pa ay paano na gano paway kayo kaabungan nyo nangan nyo tangay kayo tawon at lapagya partner di ba? Partner sa kini iros kumutad sa aray intirong Oskap President na intirong Pangasinan may babala kami meeting kami sa week at aga natuloy na alaga ng dalay further announcement no kami nga sa meeting amin Oscar Pangasinan represidente na wala rin importante agenda dapat ayos mi partner RJ. Ini walay text nakukulanda kunoy relief partner. Tinibagam saya. Alaga rin tayo ng decision na i-proklamadan under Kenso Pangasinan. Siyempre, nagawa sultan nila abang natanin ng tayo ng gawa ng mayor pakanang ng tugsara bali tayo tawag ka na munisipyo labat sa natin mayor. Oo, ni bali takyan na nunyaran na panahon at talagang saya monitoring maplus kasi antamutla so gangganan mayor lolo da saya municipal risk reduction management office di ba makaka-receive ray report manala po da sa Renandurwan barangays
sa tanat tampulmat ya ipapasabi si Mayor no talagang walay nang pangkaukulan na partner antak tampul yan na aksyonan na Mayor, di ba partner? Partner RJ, kato na medyo unatan na wala munisipyo plano na monitor sa aray barangay tayo tanang tura so dupod pinagawin na sa munisipyo na itulong tayo sa aray ng balay partner RJ. Oo, so talagan na gawon so monitoring tani antak sara may bububan na pason lalo tanad sa bangan man partner. May talagan didalapon. Kabangan, part of Linok, part of Kalit, part of Bill, kanawalan, araraya, so aramay, medyo walaray low-lying areas tayo, medyo sari pukok. Kapansayit lara, siyempre, direksyon oray, ang tinaiwasan pala ng check bullet ko, panraji, may baulitan min na Vice Mayor. Taktak mo maminta, medyo aside mo lamay niya minit mi. RJ. Ay, agim, paway salura may pantat ng Vice Mayor. Dakala pantat to na Vice Mayor, may duwaran na kahon na singa pispantutan na lugar to na Vice Mayor. Partner, jada saraya na kaplusan at nana-imagine ta at saya daloy na saray luganan, medyo mawaya-waya da isat so saray asabat tanan na niman at aneng nang tamot so inka alerto na saray kapulisan ang gamanuran at wala so police visibility antak ang gadlabitan tapi ano naiwasan so saramay antamla ramay maugos elemento yan mauran at sambuton damot di balit agamot nanaan diliwawang gad labid ta na da bali na binmaloy. Na lapot sa ito natin. Ano niya, maliliwawara ka to na Nung partner Ajay, San Medyo ni, oran lang mo tamaksil. Kung tutunda, umbuso, unuran. Katuloy sa uiwasan din, siyempre, sita, wala tangin sudarom tayo, partner Ajay. Tani, wala yan ang nangkod Facebook, partner. Manag-akis, may sakaya negosyante na saray gadgets. Nilimasda namin, may kita na da bali na uminggan. Binolt cutter da may pisto to. Inalada namin, nilimasda namin. Ang tapanaon na mamauran. Ayamot, susasambutan. Nasaratay mauugas ya elemento. Kanyan na kayo masyado na maugip. Kanyan na ulitin ko lamot. Balag ya tulong. Nararatay street lights, maliwawang, kaman mauran, tanantak, manuntumbok laditan, partner. So, kabit, nasaray CCTV, partner. Oo, partner, katuloy. So, nanang tayo, tapos siyempre, si Mayor man siyempre, watala siguro munisipyo, medyo ako related, medyo, diyan siya kayo, danong mga partner, di pero magplapano mo lang, tulad munisipyo, siyempre, kailangan niya, bisita yung opisina tayo, paano siyempre, ay kasi nga nagamay, ang paulan abase papapiris tayo, partner Ajay. Ay, oo. Makadala ni may luluganan mo tanod si kayo. Ang po man, sudah dalan dyan, that's kami, adala, Pidanom, oo. Sular labat, partner Ajay. Okay, so siguro no makasabikad man no palis ka la napituyawan tay mayor o syupadtan niya kabangan na saray walad munisipyo natin tantak singasabay kwamong gaman na mauran gamanon yan panaon higit kailangan ang serbisyo ninyo kaya alam ko pupunta dyan sa opisina si mayor, partner. O partner natin may panahon niya kailangan daray serbisyo daray opisyalis sa balay. At dapat panawagan sa opisyalis dapat gawin dala partner Ajay namin. Pag ano partner ito, tatawag siya partner Ajay para emergency, pailunta ka na ako niya. Okay, sige. Napituyawan ta, mas marakop. Sige, go ahead, partner, okay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Yan, nangalan nyo mat, sikiran na tagatan na bali na binmalay. Ay, talaga na watan, susamay pangiter na serbisyong kamanang kapiloob at unong dakinan partner Leon at ulatan si Mayor ulatan na munisipyo
Piano dyanuntan at mangantabay dasay sitwasyon ng nangan. Ano, antulay kipapasin yun tan, sikiran tagad da bali na binmali. Siyempre, nyara na panahon, higit nga kailangan nga itong ating mga officials, itong ating mga opisyalis na kailangan kahit walang pasok, pagka in the name of public service, higit kailangan na mag-monitor kayo. Lukas na sa saratay communication, saratay cellphone, telepono, at piano no wala ray emergency napag yun desisyonan no antudtan at walang tampol so aksyon gatauntan partner Leon. All partner, ang timagong sa staff na mayor, mamalara kato na ang anak ito, yung maksudyoran partner Adjay, patundang ko din sa na po munisipyo. Ang balat, dapat gawin tayo kanutungan namin, lalo sa aray wala daw opisyalis natin na bali tayo ta, kailangan tutulong natin at bawat sakay at sa aray inigdanda na pangkanaunaway ang mansirbi at para sa aray unbali. Kato na dapat ko mo manutulungan sa amin opisyalis sa banay, yan nutan ng tinaitan tayo na itulong at sa aray gustuin tayo lalo na dyan bahay na binmalay. Partner RJ. Okay, so ano parap ka lamang partner? Paano nasabim ni? Wala ni oras na pituyawan ta si Mayor partner. Medyo ang apunin naman si Mayor partner ng taong na siya, medyo siguro nani tawagan takan, wala ni arma undalang kandiman, labay mo tumabas si Mayor na interview siguro partner RJ. Okay. So talagang servisyo muna magawa sarili partner Dan sa balay na binmalay at talagan na may unong sa may kwangkulanti no wala ray napag desisyonan na tampulan niya aksyon at siyempre nakukulan ayawatan so ama na balay partner di ba? On partner ang tam sa Mayor Teo masyuti binmalay na talagan sa unang to ay pangkamungan na balay nalulutan to paano ito makatulong at balik tayo. Nung namin, tatawag-tawag at sa aray. Kaya siyempre, nung maniray, o maniray arit sumi, o maniray engineering me, pinapanugtura may talagang frontliner. Kaya dapat may ito na tulong alot sa aray engineering, MDR, ta social services, aray, sa balit araraya, so, lalo arit siyo, aray, so, napod. Kaya, wata na tampol, ta sa emergency, kailan dahil ito partner RJ. Wala matad siya. So, listaan na sara may barangay official siya. Ray barangay kapitan, pati cellphone number. Kaya no, wala ray underng la. Ay kailangan walay aksyonan. Ditanad sa barangay yo. Mantulay kipapasin nyo. Feel free itawag yo, dapat na maglay na landline tayo o sa text line tayo, i-text yo, itawag yo 0945-183-4352 tampulan tan na i-connect ta iraya partner anto sara may officialis ya concern kasi nakukula no nyara ma-plus so komunikasyon, di ba partner? On partner, dapat kailangan na ma-plus amin na ang tamla siyempre sa importante dyan may si komunikasyon na karidinay-nay, si Mark Abjad, at least may radyo ng mayor, yung doon sa pupulis, ang nanirapasan na tawagan to ng tampol pa nila. Ta balog ta na tulong, may singa two-way radio, anto siyempre, gamit la kalakalay na i-dial saray cellphone lalo no mamauran kanya na makanakanata niya communication partner. Siyempre kabat tamat si Colonel Lieutenant Colonel Lester Laico. Ya talagang very alert. Saray unyaran kipapason. So good morning Sir Lester Laico. Antak talagang watantan sa pisina to. Ta siyempre follow the leader partner no si Mayor at ganuran unlob man monitor di siyempre ray nakukulan ira na ahensya, departamento, singa pulis saya kabangan na aritsyo na jada saya MDR RMC talagang na kalir no matiratan partner singa biri daklon tatawag si kamo partner. Wala po, kilaba partner, talaga may medyo ray upyan, doon tatawag nila siyempre at ano nagdamo lang may muna mayor
home at work, pero ano kailangan ng tao nila, standby na partner RJ. So, mauran ni natan, di tanad binmalay, antoy sitwasyon, partner. Medyo maksil ni uran natin, partner, kung ito unuran, Mhm. kato si problema sa'yo, kato na panawagan natin sa ating mga kababayan niya, stay safe, lalo mambubulo subinga, mambubulo si Redam tayo, medyo ingat-ingat, at siyempre, lalo sa ibinga, undala ay, makin, undalan dyan na Agno River tayo, kato na dapat, alert na na so kabalo yan tinatang Bimali partner RJ. Oo, pero dyan sa may report sa San Roque, ang dimot ni partner, wala ni 250 plus. That's a spilling level 2 tan 280. Kanyan ang gaman ang gapon ni release na sa San Roque, siguro sasalampato tanto may malalapod binga. At ano niyan uran na stay safe tan please man monitor tayo anto dasaray news kanta tayo no mambulos tan Agno River apektado tayo dasaray Pigaran Valley at Pangasinan, di ba partner? Sa akin ni partner RJ, sa cellphone dahil masyadong kung saan i-charge ang tampol, in case ang paano Burn out. sino importante yung tawag nila katong kailangan niya wala ka reserva na inay, pantawag na in case may emergency partner RJ. Oo. Hindi sa pisalamatan tayo ang gaman na mauran partner la pulanti da say habagat awit na saya ay dimalan iran na bagyo. Si Luis, si Maymay, si Dolphin, gaman Glayan Loob. At ang kapoy dagem uran labat kasi delikado amay dagem partner mas lalo wala ni ibaton na uran kaya na may panawagan tayo lanti lolad saray kabaluyan ulitan ta pa partner Leon yan wala ray akalaylay erata na linya kuryente report yung tampol kani pigarala so sa Nanday Bilay at sa Pilipinas and monitoring na municipal o nasa National Disaster Council wala laray kuryente partner. So ulitan tayan na panawagan lalo nyaran na ambasa namin partner, di ba? Kung salita partner dyan, biusuran lamang. Ay, bimay lamang ay socialist. Taon niya lanti kalabyan niya actually partner na oras na alas 12 kwantura no aliing ka ay buya suuran. Ni samay imbasil talabatin yung pasadluganan niya sa Kimitro unlatad ya di stasyon na yun basa-basa salita kasi talagan buya talagan no buya kuha mo agaylay kasil partner kanyan na stay safe mga kabaluyan, di ba? Pag walang gagawin, dyan lang po kayo sa inyong tahanan. Alam naman po natin na yung mga pwedeng makuha sa mga tubig na stagnan o kaya yung mga stagnan na umaagos na ngayon baka may bakterya, di ba partner? Tsaka sa kini partner arama sinunod sa aramay tatanaman arama ka ng paano aram ulag Ay oo, tama ka dyan bitira katulanan ng damong nararatan antam sa unang tulabay sudanom sa labay ito mga katulanan ng paano puro na partner RJ katong be alert na nainay alabata na tayo surag nung namin so amin aspeto da abong tayo pag bilay tayo piano na place tayo partner RJ. Oo, tama ka dyan, tama ka nga pala dahil may nabalita din na dahil sa ulan sara may saya kaabungan dapat na rabe na kaumaan, di ba? Delikado ta niya to kasi wala may bantayang kumot sa kaya vlog da Facebook o content one man mismo sa may niduro may kyan limubod ba nyo nakaw so maganda't sinabi mo yan na partner so maging mapagmatsyag tayo sa mga ganitong panahon, di ba partner? Partner kaya natin ayan lapot sa programa siguro na idanta mo iray informasyon Advice sari kalugayan ta sari kalugaran tayo Larja Binmalay na shoutout sa aming empleyado ng munisipyo stay safe no kailangan ng puwera na dari pamilya na tantam sa importante natin sa nangangan tayo raso amin na sular tayo ari kaabungan tayo tan nangangan tayo may pangkamungan na pamilya tayo tan pangkamungan tayo lapod sa iyo oranay antam makapakalaki sakit amay-amay kato na stay safe no nga po importante alanda ladabong larat tan importante balat always pray to God mandasal tayo ayun tama ka dyan kasi na naman tayo dantutan
ipatundan to lang kumusura na siguro kung sabay-sabay lahat ng tao at hindi makakalimutan ang ating Diyos sa lahat ang nagbigay sa atin, siguro nandiyan palagi ang Diyos pag ating natawagin ng pangalan niya. Kaya huwag natin kalimutan ang magdasal palagi at humingi ng tawad doon ka man sa ating Panginoon at bigyan tayo ng malakas sa katawan at magandang ang ating mga kalagayan para lahat tayo is safe palagi. Kaya importante, lahat ng bagay, una, magdasal tayo at makisalamat sa ating Panginoon. Partner RJ. Yes, tama ka dyan. Number 1 yan. Katutan so manunaan. Kaya ikaw na panangasi, malapod Diyos ya katawan niya manamalta. Oy, shout out sa pamilya Gaspar. Dita na parte na kalit. Tanad saya pututan. Good morning. Kumusta kiladtan? Tanad saya kanawalan. Good morning. Araya may sukitan undo dengal partner. Tana siyempre si Madam Agnes di tanad barangay Papagayan. Tana si Kapil Soriano. Ya walalay CCTV to. Ya impeket tan monitor to si kapasa na barangay da partner. Tan aming kilang makukulin barangay officials. Ay talaga na mga antabay sayan na kipapasan na panaunatan na partner, di ba? Oo. Jada saray kabyangan na saray empleyado liton mino na partner ko ang kapilog natan pero sara may essential ramay nakukulan na wadtan ira pati si mayor at mga antabay yung loob ditan ng munisipyo, di ba partner? Oo, partner naman si partner sa Hello. Oh. Kasap. Lagaran tayo si partner ito ko na lang magdadial partner. Medyo baya-baya suuran lamat. Itanad binmali tanlapag. Go ahead partner. Pamilya natin, importante partner RJ. Barang officials, shout out sa karamin. Taramin officials sa barangay nung nangyari ko mo nanganti pa mo tira susaray rekonstruin tayo ng tinagawa na importante makatulong tayo bayan muna bago sarili at ang wala kinin mayor katunan ng tayo ra importante makatulong tayo at sa kapwa at tutuo tayo at sa tayo supinilida yaman ang tabay at saray kalugaran tayo at bali na binmalay partner RJ. Isa na wadtan si Mayor Lucas opisina dasyo pa man ya unlatan unduplug opisina to, di ba partner? Oo, partner, basta duplugira o antadara may cellphone number mo at sa kapitan, taday number ko. Kung kailangan na medyo busy, so MDR, ta siyempre, diyan karang nung tatawag. Kawigikawanan, oo, tama ka dyan. Police, okay, partner RJ, huwag kasi kami. Dahil tupang mintampol kinan mayo, ta sa ahensya, ya dapat yung suporta para sa kayo katon. So, importante, mamatsyag po tayo sa mga cellphone number ng emergency calls, sa mga importanteng number ng ating mga barangay officials, lahat-lahat po, tayo po sana po ay nakamonitor sa ating mga kababayan para may bigay natin ang tamang paglilingkod tulad dito ngayon na tayo ay dumada sa isang klimada kung saan lubos-lubos ang ulan na bumubuo sa ating mga kalugaran natin, partner RJ. Tama ka dyan kasi kailangan bawal so kinatan yung opisyalis ugip-ugip kailangan na alerto tayo nunyaran na kipapasan na panahon tan na singasamay ko mo partner amin niya communication ratay cellphone tayo amin niya contact na pag aka-open tapi ano dyan tan at ready tayo on aksyon walay pangkaukulan iran na pag yandan ya tampulan aksyon, di ba partner? Okay, may panawagan mo partner. Medyo kakalawit ng tala oras partner. Okay, panawagan ko sa Kabaluyan, Tiranta Kabinmalay, ang opisyalis tayo ng Duman Barangay, Jabali tayo nangyari kumon, natan at panaon. Kailangan tayo rin tutuo, kailangan serbisyo tayo, itir tayo, at panangarod sigara. At amin, empleyado tayo, shoutout sa namin, taka ready na nainay, lapod home at work ira, pero mangbalad ng nangyumot iri pamilya yun. Ta siyempre, kailangan tayo na sikasunte, tamabli masakit natan. Tan sana senior citizen, pabanhin mo, no, medyo napuspon lamot, supaya tayo na sa birthday gift yun, lapod sa panahon tayo, uran-uran, antag, abasa-basaray, aray cover court tayo, o ararong wala rin ibakwis datan, ay uranay, aray dalan nyo
marumat medyo adalap-dalap katon ipuspon tayo sa aming maungla sa panahon tapos na itirtitan so sara tayo birthday gipyo alagaryo so further announcement at sara sa Facebook tayo tan JC tayo katon na panarje maraming salamat at sa panahon at least sa paitir tayo na serbisyo publiko at bali na binmalay bayan muna bago sarili sana all walang masaol stay safe lapod nang tayo sabi naman mangbalat sa importante mandasal tinaynay karoon tayo sa salamat doon karoon tayo natulong Diyos sa malsat sa tinamin salamat na masantos yakapasan sa kinamin niya tumurangal min sayay programa min PAM at Binmalay. Thank you partner J. Okay, thank you si partner Leonel Orde Castro Jr. Oscar Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Panaon niya si katay namin sumantutulungan at kayo mang kakabusulan na dasarayan na begta. Saya na kukulan at sa may pangiter na saya tulong lolad sa ramay talagan mangkakakulan iran kabaluyan. Yada Speto Technical Engineer Jael Kayabyab. Saya sumakter yun amigo RJ Jimenez at your service always sa programan PEM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay bayan muna bago sarili. Talara na nung sublaya programan SBM Saray Balitan Matwa dan kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani Jalabat the DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1